Alam titikat kan ba? Dali na no. Pila na ka minutes na ang paglabang ikan tampi pa yung bato? 45 yun. 45? Okay, nagkaroon man. O niya, bikin niya namulit sa lulog to. Nani usahay doon mo, standby pa na ang bago sa kanang taon sa law-law sa mato o kung naanay ko kay balon. Sabay. Niya, mga nga, gapo, 45 minutes sa oras na lunggo. Ang imo motor gibilang nga dimos pantalan? Hindi na ako sa bato. Bato? Indot ko no. Kay kung ikarga pa at ako nagbliti. Okay, pinipisilita mo ang sa hindi mo, pinipisilita. Pila ang motor? Ang pila plitis motor 360? 2016. 360 na yung inigbalik ka na pila na? 15. 720 na? O niya, Oktawo lang. 116. Balik-balik Tris. 320. Di ekonomiya. Dahil sakay pa ka o series kikang tampi pa yung tanhay. Ang pilihan ng yatan ay o tampi, ay kasi respuan. Kana nagpahidipin. 24 inigbalik. O, yan kami ato kaban, 40. Yeah. Pero wala sa dashboard sana, wala na kaya plitilan? Ako ay wala, ako ay kapilitan. Kaya ito ang kinabuhi nga point-to-rin. Politik ko ta. Halos sa kada simana, galabang-labang luga. Kada si mana kita na ko Negros no. Ay transaksyon. Na transaction diri sa Negros. So sa ato mga naminaw, mao na i-budget no, magmotor na kay sa kalibo back and forth na. Pero og duha mo, nyara mo yung motor, mas mayo. O mapanyo. Mas magkasip ka. Pero usaran. Ano ba? Okay. Pero na motor libre naman tao. Pero tao. kada 360 lang libre na tao. Oh, driver. Libre na mo tao. Di mo do ang Og last day na duha mo, yan pagmotor mo, Kaya doon si galing mo bayad kung si galing mo ikaw buyog. Ikaw niya kayo. kuan ra mo ko sa gyapon ni nalan nga kapis gato sa pliti sa motor. Oh, ana. Libre man ang wala na siya. Kaya ikaw usaran. Pagkabli. Pero boss gyapon mo ikara usa kay o magdala ka motor pa ato ba convenient di ba? Dala ka og motor 360. Balik ni mo na 720. Nya kanang 720 dala naman ka. Dala naman. Imong i-flip bara og tao ang plitis motor. Ora. Mga ora ang plitis motor sa tao. Kaya man 360 man. Kung bayan na 360 di tag 180. 180, di ba? Ang dua. O ang motor o ang tao ba driver? 180 kada usa. Okay ra. Kung pagbiyahero eh. Lagi ka ko at lagi ka o gatuan, pwede ka mamotor. Pero ano man tanay? Ayun na tanay. Ibilin na diya sa bato. Hindi na to. Sa mo tayo kung gimagapon kay Tingko, dali ang lagi doon kaya ang ninggitan ko dito pag ito minus 15 alas 6. Ya, kag-commercial ko din, mapay pag-abot ni Ruin. Kanang mawala na yung mga kawana. Kami sa akin ni Ibrahim, Arwin. Ikaw na ito nga tumbuhan. Yata ni Mr. Senator. Ano pa, ikaw dyan ang init ang lumong. Oh my God. Turong limit, dilarong limit ng Joko. Kami dyan ito, ni Juan, ito ni Mr. Jumari. Kamu dito, Philip. Jumari Kulina. Itong kuhaan ni kuhaan. Kuan. Bana City. Bana City. Ano ba na? Bana City. Kapamilyo lang nagtatay-tay niya eh. Ako, ang taon mo no?
General naman ito nagkaroon ka ba sa karoon mo tagat-lit at kung kasi matasagin sa new city kasi mo kang nasa market ang new sa pinag-supply kompleto pa sa kitang mga National Highway, Magallanes, Paripas, Niger, Barik ng Malala o Internet, so Villa, Florida. Alam naman sa balita nga sunod sa Ligway System o Repetay na 1 hour video ang inyong titulo na kami sa lalawigan ng Subo isi para hindi papaalam Rosete reporting. Situational report. Okay, then salamat papaalam Rosipe sa imuhang report. Ang maong report sa kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapalit kini sama na herbals para sa nagutikag pagmasya sa inyong lugar. Ang buntag di ay ni Dr. Ramil Uy. Good morning, Kuya Roy, and Kuya Roy, gikang Emmanuel Almenzo. Good morning, Kuya Roy, gikang Ma'am Joseph Miabsin. Rachel Ubina Panggoy Atab, good sir, Roy. Oh, good sir. Nagkawat sa mga itong igalang nag-contract na highway ka. Diyan sa may Pilar. Judy Ann Dakula Lindron. Good morning, Kuya. Watching here in Barangay San Miguel. Ikang Julian Dakula Lindron. Good morning, si Roy and si Ruli. Ikang Madeline Saicon. Tingmingawag hapon nga namaw ko dito sa kacarita. Yes, Madeline. Kung sa ko rin Madeline, kapit naman ginagawa. Kaya pa pulis manggod. Pulis manggod, pulis Mga narita, ito sentimental po yung pagkapamawa. Sabot na wala sila. Tara. Saan na gano'n? Ingko, hawan kayo. Bisa matulog pa kasi lingkuranan. Kaya tungo, ang ikuan, tungo, ng suwan. Yung sabihin, itong hawan mo kayo. Ay, ano naman, wala na may klase. Ya, plus, namahaw ko sila manalit. Ya, pista pa yung dugas. Di mimingawa, di nagkagatong lingkuran, lapad man to. Oh. O normal di, magkaunta, gaano man dag, atong siya, atong kuwan, atong pako, atong hipuson, pero ito makasingkil. Karon sa magdupal, kapon sa magdupal-lupa, magsumida pa. Bisa gisali mo kinasan yung pagkaon, ilang araw na kayo. Kinasag yun. Kaya di ang mga igala ng mong kananan. Kinasan nila. O nalikang mga on, tipong tiklase niya, na ako yung mga trabaho. Mag-uot yun. Magkaon, mag-uot na. Kasigit ka ng hipos ng pako. Ana, gahapon na kinasag yun. Tong-tong pang-tilis ng kuranan. Ana, arawan ka na. Dahil katong naasa DSWD, mana daman. Asa man itong bunguton? Meron kita na yung berasa ng bunguton. Kaya ganito kong tapat, ay asa man na itong imong kauban? Ingko wala mo duty kay gasolina ta kape na sa gatos. Mura na kiwanan ko nga. Kami gasolina ron, mura naggrado na ako sa una pa eh. Matod pa sa mga bugoy. Kanya, ano ni Muhammad, mura naman gyapon na Okay. na mura naman gyapon sa litro ito bitin. Sa litro niya kahit ako na presyo. Yung ko, buto bilang ka kay, ang iyong naandan, panagdag ko yung pinasa ako. 100 do, 100. Oh. Pero kung ni Mahal nga, 100 naman gyapon yung ito bitin. Ikaw ba, Jerel? Yung ko, 100 yung ito bitin, pero dili na nakabot sa quantity nga Asa mo kutob? asa puto. Pananglitan mo pa mo patubil ka kay kadagaran gusto mapatubil labi na sa mga motor. Oh. Meron man nga full tank. Oh, full tank. 100. May 100. Oh, lagi na. Mura na siya. Di ba na yung nga, 99 mo yung bayan? Pero ang quantity ana ini ko no kay imbis pananglitan imong usa ka litro og tunga. Magpad ka usa ka litro naman. Ganito naman. Mura siya buto. Kan ako ang full tank sa una, malipay naman ko, full tank ko, kanang naray gisulod ako sa lina, as ito, cinta, daog na. Asus karon, 250, wa para puno. Atong sa adlaw kapatubil ko 100 karon na po. Ana ko sa 100 ika ka butong litro. Iko ako kinalamanan ni bay at least na di gasolina bang mapalit. Mo gyud siya okay na sa kanya gasolina ang mapalit kay mao na gini. Mao na nga nakabasa ko ron din ang kani mga EV ba kani mga electronic vehicle. Nagmahal po.
Oh, bike, nagmahal. Kana mga e-bike dito. Kana mga sakinan nga solar or di baterya. Nagkamahal. Ni mahal sab. Tungkol Ya, po kay- ang bisikleta daw, sa yung ginagawa ni mahal ang bisikleta. O, ang bisikleta nga tag Gis, ay 8 to Gis ang ginagamya, ganang ginabaratuhan. Mapalit na rin mo nga sa 15, ganito sa Paikos Raas. So, mintra sa'yo pa ato mo dito sa kaning Gills. Oh, na Gilles. Na Gills Cycle Center at bang sa kininiong Mercury. Kay mga maray, mura magkita tayo nanilig bisikleta Oo. pre. O estudyante ko ka, kapag ka kinikuan siya, katarang pa ng BMX. Di na ka maglitig-pinikab. Di na, kaya di ka bro. Sa mga siguro 30 na malagay yung plate sa mga biligaw, tayo siguro na ba? Kaya, pagkaroon pa naman ang mga igala, o doon na tayo, batang nato estudyante, Gis. Eh, Gis. Kaya maagya, Gis lang, kaya karoon, may mga driver, kamu naman tao na Mahibalo. Mahibalo, kabalo man datya. Tamo pa rin mga sumasatay nga gamal ng gasolina. Oh. Bisag estudyante, mapliti naman 15 or 20 ba, madistansya. Pero na kay bisikleta, Pag bisikleta na, kuan kayo, komportable. Conveniente kay pag-abot sa eskwela, imurag ka dinahan, din imong sulod, paggawas mo, lang ka dahil, din ako para. o kuat, kining dool ra, gani sa upaw. Ako sa pagkukuha, kining ko sa gabi, kada ang sa Lakaw. Dias, di na ako sa Dias. Lakaw na! Lakaw. Lakaw na! Kato ang bisikleta, para na taga-manipis ka, tagalog ka. Lami na bisikleta, mag-eskwela. Ako, sa una. Isa goal na kanya ko, kanyari lang sa French Spring. Motor, mag kay side pa ako bisikletahan. Wala, layo na kaya kagawan. Magbay ka mo lang kayo. Magbay ka naman po. Bike mo na may naan ito sa balay. Ako, dumagiti. Magbay ka po. So, bisikleta ra, no? Advertise naman ako ng Gills din. Oo. Kaya Gilles, puta. Ganyan ko rin. Na- Hindi na lang interior. Dahil prito sa diya, bisita ko. Kaya kompleto na dia. Kung magpasimbol ka, pwede po. Siguro, nagpa-complete rin mo na. Wala to anyo. Kung yan, masimbol na sila. Napay ng mga pisa niya, pre. Doon na kayo bisikleta nga nadaot, imo na doon din na. Kailan kong reparon? Napay sila yung mga pisa. Nagprito na sila, ang Gilles. Magpa-simbol Sa Mercury. Magpa-simbol ka tanang klaseng bisikleta. Ayaw ng bisikleta nga iskinado ng bigit. Kaya dia. Dahil balagin na niya si Sir Tami Lozano. Kay... Ikaw sa nag-attorney? Paring tinarigyan na. Palindiran lang. Siguradong ato na nuli na. Kaya mo, kung yun, pre, mo siya kining ito, natutukan ba ka ng ideal ng panahon na? Sa story siya na, dahil ko wala pa siya kasi mountain bike, para mountain bike. May motivate pa rin sa mga Oh, naaman niya niya po ikuan, ilipiwan po niya kay magbike-bike ko siya kay dapat pa yung bike road. Sa lumagi din pre, gabay ka pre. O gabay pa ko, kanang mo ato ko, kami paliton. Hmm. Nampal, kaya mo kay panahon, yung palitan na fruit. Bukan ko kining magbike ko pa yung si Teresa. Lagi na bisikleta. Yan, kay daga mo lang taon ni mo, Kay, magpaubag magbuka. Maghinadingit, magpil-pil lang pil mo. Taga na nagbike dito sa Dumaguete, in fairness, taga na kay kabay. Kani mga, ang ganagan dito bike, e-bike, kani kong, murag ka tong, murag ka news sa style ba? Nga murag, napoy, wheelchair, kaya mo tawag yun. Kapay, kaya pala anyang nubilang kuhan. Ito yan, mga nubilang, sakya na. katupat yung ligid. Oo, napoy lagad sa Dumaguete. So, Pila pa na ngayon, sa mahalang po na yun, try tayo, tapos ito ito, atasyo, sa nila ito, ataso, o gato ataya, o ito. Kaya na, nagalit ito na kalamitan, guys, Dumaguete. Nagalit kay, wala po nudakop na yung mga pulis, anak kay, nagsamot na po nito ay, wag po yan sa kanang, di mo na siya ma-register. wala pa lagi, tunan pa rin sa LTO, pero, Okay. kung sila, agi na, pero, sa Dumaguete, hindi agi kay, murang i-service sa mga nito, kay, saon taman nga, mahal mo yun. Doon na nato ay ating pa na nga dako dito sa Metro Manila, doon na nato yung January 1. Oo, niya kay, Magsugod na pa ako pa ng mga electronic vehicles. Kayong gipuspon, ang doon na wala ra. okay, tungod ining nagkamahal. Kay, umadrive ka na pa din ka magkailangan ng driver's license. Di po ka magkailangan kay wala pa na siya ma-classify dito sa Republic Act 4136. Ang mulukat ka og driver's license ka naman mamaniyo ka og kanang gas Di motor, power. di motor. Kanang di gasolina, di crudo. Di motor, yun, kaya ba? Nya kana kay drive di man na sa di crudo. Di po di gasolina, Ya, ang bike, kung mga gibawal, kailangan may bike lane. di kuryente man na siya. So, Kasi usapan ko, pre. Kaya ba mga, mama, yung tawanan, ano, doon siya.
Gamay ko pa yung sagi. No. Sana, kini salah ko yung si bola-bola ko yung baik-baik na kasala. Pag apa sagi lagi kita may bos-bos. Kita may baik cleaning. Kita ikaw ba? Na may baik cleaning ato ang probinsya. Sa diri sa highway na ako, makakita ka doon ay mga Baik cleaning. mga bike lane ba na yung nagkaratulang bike lane. Oo. Nya kay na, paano man? Kanao man lagi. Ha? Imagine na siya. Pasabot siguro na pre, ang bike lane. So, kini kasalahan, pwede ka dyan bike. Di kay kanang pa yung bike lane. So, laban ako pa na human. Pare maglantaw tas Manila di sa may Ruas Boulevard. Kanang Des Ermita. Tinadapit ko sa UC Basi paingon diri sa may Dolomite Beach. Na may bike lane dito, laban man mga anak kalaparaw kini. Oo. Bike lane, bisikleta ng mga gini. Nasa Manila, ganyan. Tapos mga, para lagi na squad, bike. Bike lane talaga yun. Maya matingala po kan diri sa tuwa, gikan diri sa second district kapag tumagi. Tinay bike lane. Nakabaw, talang, mumong, talang, walang kanra, boss, kanra, bike lane. Kana lagi. Kung asan yung bike lane aling kanang mani? Pero, lagi na, no? Pero, wala pa nila gikon, baka naman po lagi, butang. Kaya, o butang nga bike lane, pila may highway na ito ron. Kang sukod sa highway, Nasa na? 8 metros. Kuha na o 2 metros niya. Kanang bike lane, hindi po na siya o badlis-badlis na nga kilid sa highway. Kaya piligro gyapon. No, masingkilan. Parehas sa man doon yung ikuan mo na ba o kininggatir ba? Na lahi na yung doon ay murag railings. Nga ato na mawagin ng mga bisikleta. Kasi, panguntahan to, nga, para sa bike. No, para sa bike. Tingnan kita ko, naik-bike lane anong highway niya. Naik kanal, sa anak ko anak. Ano? Anong kita ani sa Ano sih? Kita ko niya. Ano si? Naan pang-pang. Nakabawa na ko, balay. Oo, bike lane. Pasal lagi ka bike lane. Tara niya ko na ako na nagbabi ka naman ako na na-trip ka ni PWH niya. Tao nila ako na punta. Saan ito ko din specific ano nga pwede mo agi ang bike. Kasi ang bike asa pinapitaan mo agi. Kanal ba ni? Karena mereka lagi tawag nila. Apoy mo nga kaning tawag lang shoulder road ba? Ya, dihara ang motor. Dili pwede ka. O lapan juga na work bisa kanang alang hindi gid ba? Napagi ka na work up na shoulder road, mugay ko na sa ato mga motor. Baso naman tingali pero road. O mahuman na gyud ang road widening tanan. Oh. Ba kasi maklaro na Kasi maklaro na kay panangan is pulo. Pwede man nagamag bike lane kay lapad man kayo. Oh. Pag bike lane ka mga 3 meters, badlis na siya, badlis or hard nga yellow. Ana na yung diris kilid, bike lane. Ano, butangan na yung pintal, bike lane, yellow, ana. Sa ito pa, driver ka, hindi ka mula pa sa yellow, kay bisikleta niya, bahala ko lagi bisikleta dito mula pa. Oh, di ka pasikat ba ito ha? Ano? Kay bike lane man na siya, o gadrive ka mga upat nga ligid, dito ka musulit dito sa hard yellow, no? Karon natingala man ka, pero sige na lamang, kay mo madali na. Kay ang kwarta ko na nang gipagamaan ng karatula, kinalon yung gustoon. Kayo, may asa pa ibutang na ito siya nga, magama ka o karatula nga bike lane. Para Kaya tala sa nagbutang mo, kay budgetin na siya. Oh, butakit. Ako porsyento din niya magawas. Ano mga? Kaya pag-picture mo yun, oh, bike eh. Bike lane nga, kalawin. Ano na sa Jose? Pinood na may soda, pinood na. Kasi yung kagi ka. Maglanta ba ako na yung bike maningaw, putawad na. Exercise. Karoon ka dyan nga, nagkabahan ka sulira, bike eh. Tabalik kita itong, mga katong, itawag nila o bike at kinarabaw, ulit, buman ang mountain bikes na rin. Karabaw ko, ano ito ba? Katong, Ako juga yung kli, takbo rin yung mountain bike. Malong tayo. O katong yung, kung anak yung baga ng pinaliko ko, Ito, kinaraan ko panahon sa hapon. walang suka, sukay kalabaw ah. Mo na mga karaang bisikleta. Ako na, ko na, tamaraw ka no? Kung ano ka nagkalabaw, mga bike ka na. Kana, yung lubilaw ng sungay. Kasi nga, tanaw ni Dapri. Natanaw kaya. Old bike. Nakita ko, nakaharap na buhay. Kaya pa, makuha na, Isa, nagka-drive ko ng klaseng bisikleta. kanang old bike ka, Kanang karaang bisikleta. old bike ka, kinalabaw. Ikaw ay kinalabaw, kay ang iyahang lubila, mura og sungay og kalabaw. Yara ka na siya, Dapri. Oo. Kay, panahon na sa hapon. Naraw. Ang kani, Oo. kani siya, ang sa kundi, naman dito. Mua, kita pa ko Hindi andi ka mga manugilahaw. Pero di na gana sa karahan, Dapri. Di ka naman siya katong maradyo, yung Alex Live ba nga, yung Alex siya nga, pero lain siya na Kaya, binabayi man na siya. Oh, kalawan. Nangyunaryo. Oh, yung ani. Oo. Hindi talawag po yun lang. Haka na siya, o. Mga yung ani, oh. Muna yung karaan, bisikleta. Nga, inari lang mga nubila ba? Dito, truman na. Hmm. Ako, kaplano gani ko nga ito, BMX balay, akong
maayo, pero murag ang gasto ko na ito, murag mo ko para rin bago. Kaya kani man naman ko ay magamit na ito kanang bitong yung lawas. Yung ano ba? Ang mga bike. Mo ni mga karang bisikleta, Nga ka na murag kuan kinarapaw sa kanang yung nubila. Tapi sa paluto. Wala. Pero mga wala ba pero at least nga magpay sa tagbalik ka ta. Pag muna magkinabayo, kabayo naman. Oh, Lawas ka ato siya lala. Kabayo mga nila. no, volunteer mo to pre, volunteer mo to. Kasa. Anong bro? Dakong libat kini oh. Mo ni tayo volunteer. No. Lalu tayo. Lama na. Mga karaan siya pero murag balik ra BMX no. Ay kani mountain bike. Lama na ito na rin ito sa mereka na pingon dili ka sa kuan kini kumaliya na mga Japanese kuan Taiwan bike ba na? Kada ba? Kani arari naman maligi ani kato mga gika man sa Japan. Ah, Japan bike wala oh. Oo. Kana ba tag 2,000 kapin? 2,000, 3,000 gwapo na siya. Sarang kita Wala ko na ba yung Ganun ka rin Pinoy sa kasi kauna na ba yung mountain bike ka karon utangan sidecar. Labi na, lagang put-put. Pero hindi pala yung bike mo na bike. Nagkatuloy mo na lang kira like ko Kaya kaya yung put-put. Na, balik ka rin pre na ito yung bisiklitang gwapo. Patay sa taas, na. Kasi pa yun. Nung pinisya ko, Jill, murang manubila ha, vintage bicycle shop. May nana nga, man, 2 years bike. So, wala na siya. Ato mo dito sa, pangutangan mo dito sa Jill Cycle Center. No? Ato mga ga-eskwela na magsigig pritik pinikap, patod og motor. Bisikleta na lang. Mo, Exercise pa. exercise. Salamat sa paniod ko og Bring House gahapon sa Kaday Jinky Valencia o sa Kaday isa ngalan Lenes Gablin sa Ma'am Irene Ibalis gabi gikan Madilin Saigon. Jerry Sahulia Loquinho is watching live. Ano sa nuwaton ang laing report? Suspect sa nahitabong nasabing incident dito sa Tayasan, ipadayon pang ipangita. Atong kutloon ang detalye sa maong report. Pinagi sa to ang news correspondent Kael Akhay. Kaya nagbutan, tira! Samaran ako sa 30 anyos na lalaki na magidunggam gamit ang porsilyo alas 11 sa gabi ni atong Marso 18 sa sitio Buong Barangay Tamaoy, Taylasan, Negros Oriental. Base sa inisyong investigasyon sa kapulisan, ang biktima nagpinunso sa katindahan sa nagalit lang ito ang suspect kinsa sa 22 anyos na lalaki o residente usab sa maong lungsod ug sa walang igong rason kalit idunggam suspect ang biktima ug nagbuking sa tiyana. Human sa insidente, dahil kapwa ang suspect, pagulong sa wala may baluinang direksyon. Ang biktima na nagdala sa Rural Health Unit sa Tayasan, alang sa paspos ng pagaliman, o dahil gimamit sa Pedro District Hospital, alang sa dugang ng medikasyon. Samtang ang mga kapulisan sa Tayasan Municipal Police Station, nihimo dahil ng hot pursuit operation, aron madakpan ang suspect, kinsa hanggang karon, nagpabiling nagtago. Nagpasalig ang Philippine National Police na padayon na ilang operasyon aron madakpan ang suspect o gihamlo sa mga publiko na makitibaya yung pinaagi sa paghatag ng impormasyon sa pinakadulong istasyonan sa pulis. O mo kantong nakalatado nga balita sa lungsod sa Tayasan, kinabalita hatod ka na to sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikbuisan Manimami Lucy Mamlodlon, Keisha Surgery o ni former Tanhay City Vice Mayor Donald Salma alam sa programang balitang tornado sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio. Kinisa si Patroller numero 18 Kael Akhay maayong buntag kanatong tanan. Okay, dan salamat Kael Akhay sa imong report dito sa may Tamao, Barangay Tamao, Lungsod sa Tayasan. Ang maong nga balita ato sa kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o
o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract na usab niya ang Alkasi nga mapalit sa butikang parmasya sa inyong lugar. May butag di ay sa mga angels nato diya sa may St. Teresa Pharmacy, panguluhan ni Miss Catherine Villaflorisi. O diri sa may St. Teresa Tatay, Miss Janet diya o diya yung mga kumanan sa Manhoyod Branch, sa Teresa o sa Bibidoy o sa Tuktubon, and of course sa Takbayan sa Dumaguete. Alas City, 41 na sa Kapuntagon, may umutag di ay ni former City Councilor Tikboy Sala, kung siya may umutag ni Bala Kutsyan, o may konsyal, ato numero 1 konsyal sa Barangay Tugas, si konsyal Makoy Aguilar Jr. May umutag usab ni konsyal Bakod, konsyal, Bakod o konsyal Panik. May butang ninyo niya. Konsyal Jet Duran, of course. Mayang buntag ni Jomari Goyolita Culina. Pasyaukat ko kayo Roy, kung ano ni Dennis. Tulog pa. Sa'yo na uli gabi. Yan, natulog pa si Kuan, numero 5. Nga, naliun yun niya gawin si Joe Marie. Natutag ni mo, Jong. Ikaw naman siya, nga. Pilingaw sa Magiti, magkuhan dito, jump na dito. Hindi, panahon na. Bike dito, mag-bike na ito, mag-bike ka rin doon. Kaya si Kael, 5 mag-bike kay Najuti. Katula nga kanang wala kay duty ba? Bike kan bulibay. Kumusta naman mo? Mayong buntag ika ni Mamerji Montibon. Ay ma'am, ay buntag ya ma'am, okay ra taon. O kami yung pangumustahon ba? Naaragyan po sa mayong panglawa, sinubadan sa Dragon Fruit Herbal Capsule. Ay buntag ni Ma'am Mergy Montibon sa may Jude Birdies Amlan. Diya. So, mga igala diya sa... Ato susulugon. Mamerji pasig. Makasponsor ka na mo anang bayad agad kini City Palabras. City Palabras pang snacks, pagpapainit sa mga speaker, mga speaker. mga batbat, mga batbatero. Tigbatbat. Speaker. Okay. Lain ko to, speaker station. Lain po itong speaker ang bihaw. Lain po yung speaker sa amplifier. Ano yung emergency hospital niya dili? Okay, ay. Pila na ito ni this choice. Ang buntag niya ni Okay, sabi namin check niya ba siya sponsor? Tayakan. Magkatag. Ma'am Mergy Montibon, ni former Kapitan Tito Radan. No problems na. Salamat kay Ma'am kining pagkaon na sa tuaguan kining Mga bat-bat sa pito kapulong. salamat kay sa birdies Big Shop. Big Shop. Sa may Amlan. Ito nag appeals record ni Squad. Mamay di mo tipon. Courtesy. Ano sila? X-day sa anik sa ani. Ani speakers. Ada di ay. Ani ipunta ka ni. Di ato rin pabasa ni wala. Kay sponsor ni ato ang birdies Big Shop. Ganing labi ang pad diya sa may kumay laing. Ni-sponsor ko noon po si Kapitan Tito diri nato. Sponsor sa Kapitan dito, no? Si Ma'am Mergy mo ay nag-forward sa bayan. Salamat kayo, Ma'am. Lain, gini ko may kuan kining padol. Kuan kining padol. Certain padol ka na. Sa Pickleball. O Pickleball. Mm. Yung gwapo ihandol ni Kapitan dito kita karon. Wala ka, siguro na yung bundag ko na tinalingaw ko, Koriroy, ining... Malituan na ilang kuan kining ilabang si Facebook ay ni Kapitan malikutan ni Kapitan dito ra. Na ba siya? Kato ang kuadra Cristito. Cristito niya kami. Cristito dito ra. Wapo niya kuan kini kuan nakabantay amot o nakabantay pa Mergy ani. Nakabantay pa Mergy ani kuan ani.
yang gipost kani ilang handle ba? Kasi di gipost ani. Sa tanaw na to. At tanaw to mamay sa napa ba na dito yang handle diri. Nato siya gipost ato nga yang Ano sa kuan? mga handle sa iyang ko Sa gini tawagan ng kuanan? paddle what? Paddle? Sagot ko na nakita to na ako. Ito ang tawa. Atong punto sa baba sa baba dito. So, press only me lang eh. May buta po na diya di Barangay Kagawad Bibit Bahana sa may Barangay Pulo. Ni Barangay Kagawad Anthony Tunax Herson diya sa may Barangay City. O ni Barangay Kagawad Romano Maning Lupi sa may Barangay City. O niya ni Barangay Captain na May Gimenezes diya sa may Barangay San Jose. Mayroong buntag dia Kapitan and belated happy fiesta. Pista man po sa San Jose kagahapong adlaw. O sa tuang Mayor Stanhay, ayong buntag dia ni Mayor Pepe Orlino o BC Mayor Attorney Renil RCD. O sa atong mga membro City Council, kami mo rin pabudagay ko, orang ko nag-agree. Mo na siya? Ano mo na? Tahu na yung handle na yun. Paano ito Panglalaki yung handula. Ano ba may sikuluban? Isa man eh. Ito amigo. Pasok eh. May kuhan kining naga House of Representatives. Oh, wala problema, Merge. I-PMT ka ron sa ako ang account. Ako gilive ka ron. Okay, Merge, salamat kayo. O, lagi na, Merge, sa mo ang kanunay nga salamat mo. Salamat sa very stage shop. Mo na iportini mo ng class. May tabang ba? Patay po siya lang. Nag-asa ba na? Ano pa dito? Tag-friend na yung bilang. Si Pareto nila kung pa-entertain nun basta yung nanay kay politiko mong kunin eh. Actually ay nga manawagan mga igala. Ipin ko niya o kung sa ako ang ihatag para snacks. No problems ma'am. Parang doon nilagyan ko nanay in charge. Si Rex sa Julio, looking nyo, nagka-watch live. So, sa atong mga pedicab drivers, nagsugod naman gahapon pagpang gawat ang gahapon, 19 no? Ang kininiong requirements para sa cash relief assistance for pedicab drivers diri sa siyudad sa Tanhay. Atong sublion ang requirements, tulo ka kopya sa valid ID or driver's license. Dayon tulo ka kopya sa certificate of barangay indigency o usa ka original or photocopy o mayor's permit nga nagpamatuod nga nagkaparehistro o nagka-renew ka sa imong pedicab sa alang sa tuig 2026. Kagapon nagsugod ang processing sa requirements, no? Kagapong adlaw ang gi-entertain ang Barangay 1 ug Poblasyon 4 Gapos Buntag. Dayon na ang gapon sa hapon ang Poblasyon 2 ug Poblasyon 3. Unya sa Lunes, pizza 23, Poblasyon 5 ug Poblasyon 6. Alas 8 sa buntag ngadto alas 11:30. Dayon
Pagka hapon, Poblacion City, 8 o 9. Kayo na mununod na mga higala ang tanan nga mga schedule ana makita niyo na sa karatulangan to sa City Hall. So hinaot nga ang to mga pick-up drivers maka kini mga higala dili gyud tanan ay sigurado gyud ko nga dili tanan ani mo magadawat kay wala pa ma-rehistro, no? Ang pinaparan ako mga higala, ang pinaka-importante din requirement kini yung naka-renew ka sa imong year's permit, no? Para makapamiyahe ka. Anyway, kinitulong ka mga requirements, puro man importante. Kanya, tag 3,000 ni siya. Ang pag-process mga higala ani, apil na ning mga paano, kining pag-interview, kay posible mga gud to, di amang gud pandiri nga pananglitan dito og ang pick-up driver ang tag-iya taga-Tanhay, ang pick-up ang tag-iya taga-Tanhay pero ang gaabang dili taga-Tanhay. No? So asa man ihatag ang 3,000 sa driver or sa operator? Kung ako'y pa-analyze naman mga higala, ato sa operator, no? Kaya ang programa ko is Cash Relief Assistance for pick-up drivers in Tanhay City. No? So, kada pick-up din na alam may interesado na may ganaang wabang kay Panginabuhisan, sa dilit taga-Tanhay, migiboy na ang tag-iya, sige. Pero the fact remains nga, pwede po siya rin mamiyahe, ang driver. Di ba? Well, anyway, usan yan is nandun sa ipangutana na ito, magkaibalad ka sa mga officer ini mga higala. Kaya nakuning tabang bayad yun, kililimang ka 3,000. Nakuning tabang para sa atong mga igsuon nga mga tigmaniyog sa kinan. Ilabi na kay Dijon Malikayan na to, ang gasolina sobra yung pag-asa ka, apektaran mangin sila no? Sa ilang pagkamasahiro. Muna sa panahon nga magsabot-sabot, muna sa panahon nga magsinagtanay. Kung medyo distansya imong gihadan, unya ang driver o singil o sobra, kita umisakay kita na lang po yung mahibalo, doon na tayo kwarta. Kung maapin kini hangin rapod, o pigi mang turun bus, kini raw sa. Kaya wala pa man kakabalita no, o kini nga to mga pick-up drivers sa Tanhay, mihangyo ba nga magpa-Ingles sa plitihan? Pero bako na mabugod kong nagpanta, Ingles to 15 ang minimum. Dito sa Kauluan na higala, ang national government sige nagpanghatag, kapag mabot diri sa ubos, no? Ang ato pagkikintaong mga local government units maoy mi sagang. Ngani, kagapong adlaw si Presidente Bongbong Marcos ang namahayag kini nga ang kagamhanan mo increase sa ilahang ayuda ngadto sa mga public utility vehicle drivers. Kuman gimando sa Pangulo
nga isuspenso ang 1 piso fare hike niyatong nakalabay nga simana. Base sa balita nga atong nakalap, ang ato ang gobyerno mangita pag mga pamaagi aron matubag iyang mga subsidy. And according to the president, that ang problema is usap-usap ang presyos lana. Matod pa niya, we are still adjusting right now because the price of oil is quite fluid. Dili na siya, no? Para binuntas na to, minunana nga tataw ko nagklaro, nga may taas na yun, kung kini magong presyos gasolina mga igala, kung mutaas, dali kayo, ang pag-usos marginay. Example, kung musaka siya og 3 kada litro, ang pag-usos na dili 3, no? Naaray 50, naaray piso. Dito sa NCR mga igala, kining mga cash aid, wala maabot lagi diri sa ubos. Kining kwartas gobyerno mga igala, giuna nila dito sa National Capital Region. Matod pa sa Department of Social Welfare and Development, ang distribution sa financial assistance for tricycle drivers. Ang kini magapadayon dito sa mga siyudad sa National Capital Region. Bisan pa ni evening holiday ay gumikan sa Idul Fitr. Matod pa na dito sa National Capital Region, doon ay himupi out sa Marikina, Paranaque o Caloocan. Diri lagi mga igala, luoy kaya dito na sa probinsya doon, kaya yung tamao na. Sila gidayon dito makadawat o ayuda just in case o doon ay mga immediate financial assistance sa ato ang mga drivers. According to the DSWD, they will begin distributing 5,000 pesos in aid for motorcycle, taxi riders, sa mga TNVS, mga jeepney drivers, and delivery service drivers sunod simana. Kalimang ka mga igala nga 5,000, no? Naku na tayo nagtabang. O niya, diris ato kayong program ni Mayor Pepe nga tag 3,000. Dako na tayo nagtabang para nato diris sa Tanay. Nato maigso, matigmanig sa kinan. Nga mo qualify, ato yung nun mo qualify. Kaya doon na may mga requirements. Dilitaw sa ito, bubasa ni mga balita igala, kabayan ng impeachment. Kay politika ng ilaha. Kini ila mga igala, gusto nila matangtang si Sara Duterte pagkamisin presidente o ginagadagan o sa mga posisyon ng tutanggot. Doon ay survey ang kininiong Pulse Asia nga matod pa 41% sa mga Pilipino gusto nga atong gobyerno unahon pagtagad
nga ato ang mga presyo sa mga makaon ang kini mo kunhon, no? Gihimo ning maong mga survey mga igala Marso o Pebrero 27 ngadto Marso 2. Diin ang sa mga aksyon nga gihimo sa gobyerno unsay angay unahon. Ang 41% mga igala ningon na unahon yun. Nga kaning mga bugas, sardinas, o tanang gamiton para nga makakaon ang tao, maoy unahon nga mahimo ni siya affordable. Panitunon sama sa bugas, karni o isda. Siguro man mga igala bisag kita diri surveillance tanay mo na una natong itubag, no? Na barato ang mga palitunon. Pero ang realidad mga igala dili gud na siya. Kaya negosyo maguna. Ilabi na sa mga retailers nga nagkumpra po gikan sa mga wholesaler. Kanya kato mga nag-wholesale mga igala angkat sa dulitos mga producer. Kanya kato mga producer pag-produce nila sa mga goods, ning gamit pa to sila gasolina, crudo o mga sweldo sa tao nga nasigil kong tagas kay baharong paliton. Nasigil tagas ng sweldo. So mauna siya ay chain. Ultimately mga igala ang magpasan yun sa kamahal ang mga konsumidor, kato mga end users. Kaya kita mga end users, wala naman tayo kabalikan na mabawi o maginansya pa ta sa itong ipalit. Ako mang gikonsumo. Ito mga producer, produce, kinawan mo ito silang doon profit. Mo ginansya. Kanya, katong kumpra nila, muginan siya sa to sa ilahang mga retailers. Ang mga retailers sad, inigbalik yan sa Changi, muginan siya man sad. Ikaw nagpalit. Hindi na kami ginan siya, kayo na mag-konsumo, kay konsumidor man ta. Kita ay magpasan. So asa man mo lugar ang gobyerno niya na kinsa may panalipdan, no? Kanya mga tanato driver, pwede na silang uminto o plite. Ang mga sa padina, doon na sila kabandahan sa lakon ng pag-istorya. Ang mga konsumidor sa mga kabandahan at sa comfort room. Good morning, Kuya Roy. Tinoon na inig-rollback sa fuel. Dili tayo ibalik sinintapos ang os-os. Taabta na lang sa sunod fuel increase. Tinoon din ha? Idol Roy, good morning. Prime commodities like food stuff could never sink their prices due to the prices of gasoline and crude oil. Result of war in Iran against Israel backed up by America. Ako lagi na siya bro. Naman ang nagtabo ni Diri, no? So, mga ganit itong giskutan po, ito ang kagamanan. Ang ato aron is, we are more on looking a solution, no? Unya, doon na ulong ka mga nasod. Apin na ganyan ang Japan, nga mapadala dito o barko, i-escort anang mga tanker aron makagawas diya sa Persian Gulf. Persian Gulf pa rin tawag nila dito, magawas na rin sa Hormuz Strait. Unya, 20% na ba yan ang mga igala? Grabing epekto sa ibang kalibutan. No? Pwede mo na buhagi diri sa Pigas doon.
Pwede po kay pipeline. China mga igala, kaya doon na sila yung mga putay sa linya, gikan din na punta sila. Doon na sila yung mga itong ilang oil pipelines. Naanda man na ang China. Sa una mga 10 years ago, nagbasa na ko itong mga pamantalaan na kining China, taas nilang preparasyon. No? Nga yung mga igala, ang China doon ay take diya sa may Panama Canal. No? Kanang Panama Canal mga igala, doon na sila diya ay interest. Dito sa Venezuela, ang China doon ay interest. Pagbuto aning gira mga igala diya sa Middle East, ang China mo ining una og anunsyo, ang ilang presidente ningon nga walay mo import og mga goods ilabi na sa sa gawas kay para na nato diri. Unang wala na feel nila mga igala kana na ang inflation dito. Kay abunda raman sila sa gihapon. Kumusta naman gabi? Dugay na siya may sinare nato at the same time, siya nga, bawang tao to kay sabihin niyo siya taga-tugas. Ya, nabi taon na iyahang asawa kay doon ay bukod rin sa kilis siya to its provincial hospital. Ya, maula po taon siyang musulod kaya po taon siya ilis. Iko nga, di ba gumi yung anak siya nga di pasulod welcome kita mo. Hamos walang welcome yung dre, no? Isa nga, sige balik ako kita taong Yano di taon ba? Ako lang lagi sakot. Kaya gusto mo din Yano ato kung pugson ba? Wala tayo sa pagkaminos po. Ako lang mo sa G-Respito. Ano niya? Oo, so sige sir, kining isa nga, sir bubalik ko niya kung sir kay kining kining kanang makailis na ko. Siya taon. Itatawag siya og mga dokumento kay iya kahit siya og gamay ginapang sa mga suwiti paminaw kay kanang naging kawan on da kung ba to mga palparaliton. So gina siya tao at tinabang kay uto nga ato nakas mayor's office dito na ko sir siya pero wala pa mo ikat pa to dahil magumay ko ato nakas sa office ni Congressman sa Galbaria. Sa sir asa man dapit ko ta ko na po siya gispinan. Ko ato dito mapula ko ta sa pila dahil ikot ana na ilang opisina pa kay dito kapag ko sa mga requirements dito. Ano siya na sige sir ikaw dai galing dugay naman ko namin sa garawal na ninda siya ani pandisal ba kay kada po pandisal gani Pandisal kanang malunggay pandisal ba kanang diyan sa katrabaho ba edit pa? anak dahil siya nga ini moto ni sakal siya pero kamu sa gila ako niya pero kita personal ana moto siya nga gaya siya moto ni saya na ni kaya istorya ya kan di politiko to style Okay lah, sila nga tugas og may bidor. doon man siya nga Sir, kapahin lang ko ano siya kasi manawagan ako sa pabalik na yung mga malungog kasing-kasing, magkahatag daw sige kay manawagan ako doon ay idunit amurang ko ang katawagan kaya kung sa kaso mag-idunay ko so punto nga wala lang po siya nag-audit kaya mahulaw taon siya kaya ako taon siya yung raso lang taon siya English okay naman sa istorya na dito actually sa kunto kami na siya sundlo na ako siya may istorya balik rin kapag hindi sana kayo ako na mag-isabot so anyway kining ako tayo siya plite ako taga siya plite payon dito sa Scobis kay para sa kilo pili kapal madali taon siya kay laging kwanta so nga ani ba pakita na ito mga yano kayo tapos problema dugan mas ito ang panahon karon nga krisis na kayo isod ba na mo hospital pre isod kay na Kami ginawa diri, wala man yun kita walang mo standby fund. Punto ba? Ng may tabang. Kami, amo lang natagagigayon ang mga may tabang sila mismo mo mangyo dahil sa kahanginan, no? Para mawag diya sa atong mga suking paminaw. So, paano ka naman lunes po, ikaso makainis na ka? Mangunura bitaw ko pre, kanina to sa oras sa bago pagdiri sa oras kung idawat taong mga ngay tabang. Dinaputong ipanghatag. Magkainom lang ko dito, Panulong pandemic, panulong din nato. Diri sa kabulihan, natabangan na to dito sa Partis Bais, sa Kaban. Sinakutong ilahang madalang, hinatan sa itong mga tigpaminaw. Niya, pagkabutas krisis mga igala, makasabot yun sa itong mga tigpaminaw, kaya ilabi na rin panahonan. Lisod yun, no? O niya, wala ginagong gingon, mayroon yung doon ay
kwarta doon ay pundo ba. Kapag nakadawat sa malita-malita, sila na rin wala ma-feel room, sila rin dili ka-feel ani. Matong kalisod, no? Katong nagka-benepisyo sa mga minalitang kwarta, sila rin dili magkalisod. Pero kita mga igala, diris ubos, nga itong trabaho pinadiyos, kita nyo magkamikos-mikos, no? Muna nga, ato na yung imuon, ang putas ginoo nga magmaayo rin dito lawas. Kay lawas sa ipuhunan na to. Kaya mo na itong punan lawas, lisod na tayo mga igala. Ngani, o naripod pa na ako ito bang itong panahon nga tayong mga heads of hospital is Dumaguete, meeting ni Vice Governor Fritz Diaz. Usa sa mga heads of hospital, ang pinakamahal yun sa services kininyo na hospital. O na kay pasyente, pinakamahal yun. Gamit ka mahal yun ang hospital. Mahal yun ang ato ang bayranan mga igala o naka sa tamalangan. Makapangalog yun ka sa dili ang ayang kaluton. Kanya, usa na yun, matod pa niya, amping na yun. Musubay na yun sa unsay para sa itong lawas. No? Kaya mura na paging makalitay. Bari lain. Kaya, after all, kita rin may kadala ginoon man. Araman na sa itong ginagaon. Pag iyon ikapakanod, dinugan, kaya masakit mo arthritis. Ikaw juga. Kinalang, hindi yun. Di dyan. Kinalang minimize imong rice kay aroma imong sugar dili mo taas. Di mo taas. Wa pa mo taas. Kailan mo sugar pero wa pa mo taas. So, dili yun. Ginabawal nimo, dili ka pagkano na ni mga klasya. Okay, dili gusto mo matritis. Dili yun. Likay yun. Karoy ayaw kaon o kining isaig kay mo arthritis. Kaon na mga sa ibanis. Ayun na sige og inom kay kadaot na si mo katay. Pero wala man sa subding pila ka tabla pero ta kay subding break. Nakainom mo gahapon pero split eh. Gahapon no nagano ko. Kato nga tubig kay ako gusto sa baso. Kay Kater maguto ga serve niya ako utang tong split nga gamay. Kani split hari ni sponsor. Ipailan ito. Kaya ito din sponsor sa program. Kato nga pong tubig. Yun na tapang na yapon. No? So, sa kami malimot kami nga nagkakainubit kay murag inailay nagbiya si Parilo niya. Dala ko niya. Dapat. Hinayari kong inom anak at same time, mahal po, no? Mahal po ang palaliton. Hindi ko may anak, murag ka nabuntag man yung may anak itong huwag pa nagkamahal sa akong taman na may boarding house, naglayla. So, mo laylo sa dili. Ang importante yun, utan, isda. Karning hapon ko karning beli. Kau ba kali? Ako dagan ko, isda, takla. Kau na ko lang. Salamat ni sa Investor Bina Flores o Mamlayla sa ilang family ko na po siyempre kini celebrations time ba? Pamili Pamili kapil naman sila pamilya kawan hype. Kami lang. Wala po daw, di po to inom nga. Tuan ka na, bitan mo rin ako ta. Salamat kayo sa pamilya Flores, ma'am, sir. Pero na ulis pa rin yung regapon, wala siya ni siya. Wala na di ko hanapin. Wala, Libya ay ko ba? Kung ba yung ba? Nung estudyante, nakadungo ko. Isa. May estudyante, tagatanay yung estudyante. Estudyante ay. Ang tagapon? Magapon pa kabon. Isa. Namaoras mo sa pagkakas. Nakalay ka nila ako, kuhan, kalang lugnik. Ano ito sa estudyante nga bata. Isa. Karatan mo, high school na to. Isa, nagkatanay ka. Alam na na yung shopping diri. Isa. Nga naman yung shopping, alam ko tumukoy nga bayi. Nga naman yung shopping, yung lantin. Kaya batang nahilig pa siya po. Wala, okay. Di balin mo ko yung reliyon. Gusto, reliyon na yung skutar. Di balin sa reliyon, dibiya na ko siya alang Inom. Musanpat ako, pre, nagay pa may friend. Dala, so, palat ako nga. Kaya ano man, usali mo reliyon sa una, katoliko. Nga, tunduan ba kasi ba sa katoliko nga, tag-inom. Inom mo? Oo. Di ba siya mo siya reliyon sila kay ibiyan ako ng bisyo inom. Kaya ano man yung katoliko, nga ano man si galing anhing Fathers, Silva? Silva? Oh, niyo mo to nga. Pag inom mo nila, niyo mo to man. Pamor, at wala ka na araw magbuka sa reliyon. Di ba na maguman naglalis? Di siya magbugalis eh. Kaya na maguman Hindi siya nagbalin, mag-reliyon, hindi kami bawal na may anak. Uy!
dili sa tao naman maasa kang reliyo na. Ang rason pre, di ba na sa relihiyon? Gusto na sa ulang katoliko kay di ba rin mangga? Kay nulong kay sana dinilalis sana kay kini pujukon katoliko kini naagid tunon Tanang bisyo? tanang makasasala ba. Pino. Kaya mana na sila, tanawa na prisuan. Isurbi na prisuan, iba kadagana na katoliko na nasulod. Oh. Di. Dayo. Kaya tinuod mo na, nalaman, ang tumagara ka na po ka nga, tanawas mo kalimutan di siya dagkan, kanapag inyo, katoliko ba? Oo. Gumikan sa kadagkan sa katoliko, kadagkan sila niya. Oo. Kamu kayo meron mo, mucho ka. Oh, dili, masaya Kaya lang. Hammer Junior niya, hanap na, basta i-BM ko niya o kung sa ako ang ihatag para sa snacks. Wala po. Kaya pan pa ng tao na. Ay, mo, ito ang binaylan nga commercial pre. Amo ang mo ay naghatag na mo og tagsa ka litrong gasolina matag simana ang Alcasi. Dinumibig ka nunay nga, kung itong lamas binisakto nga vitamin C, kana alkaline nga vitamin C sa mas Alcasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian, bisan pas gikanlugan nga pulga sa pagkuyan at sa makamatay nga kagaw o balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C, Alcasi alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete o sa inyong nga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato, usbon ko, palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Walay lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini muhilis sa mga stress sa lawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamaayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay ato na sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado, palit na to. Nagkitilaw ka na ba sa lamian? Humutog herbal pagayod nga kafe? Ani-anagi paila-ila pinakabago nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa lunay high blood, diabetes, arthritis, at taas ng kolesterol, dili makatulog tilawina. Disenyo kini nga moayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee. Adunay dosig ka mga herbal ingredients. Kini nga kapin tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa inyong mga lugar. Ang yan ang pinakabago o pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule. Pangbatok sa stress o gubag, makatabang magkontrol sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muhamping sa itong kasing-kasing. Makabawas sa timbang o mupayo sa nagkadaiyang sakit. Ang pag-inaglaw na pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress o anxiety, especially sa maglisod o katulog. Busa, ngano mag-antos man nga pwede man mo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 12-in-1 capsule para goodbye sa liantos mga balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang luol ng butika sa inyong lugar. Balitang tulo-tulo. Lourdes Reyes Gasa nagawa sa live ang Madeline Saicon. So, ito, what na ni Brek, kining wala na tayo bisita ro bin sa wala tayo schedule. Naunta pero na-conflict. Complex sa... Sa Solveres doon tayo bisita. Ito na niligahin. So, anang time pati sa Solveres, doon ako tayo bisita anak. Ano yung background? Ano yung background? Background. O pa siya nagkuman. Istorya ko sa kanya. Gagawin kita yung musik yan. Dita. Ngayon na mo yung buwan kaning last subscript, kaning buwan, subtitle, Asa? kaning yan o. Tinagalog lagi. English mo ka na? English na. Anyway, so wala kita iligong oras, no? Sa ato ang balita nga tulong-tulong sa shoutout ni Happy Birthday ni Adriana Montes o Happy Birthday po ni Jai o ni Jiboy Montesino, Happy Birthday o ni Cheryl Pail Di Atras, Happy Birthday ni Marilyn Alforque Bolivar. Salamat, Happy Birthday sa tanang birthday karon. Okay, so wala kita igong oras pa rin kay Murang. Basta sa tag-kuhan. Asa pa rin ito, kuhan. Asa pa rin tag-oras. Hindi nyo ko tanay, pre.
lili ng Bintanaw, ano? Ganyan, kagabay ko diri mingaw. Madlong ko karisma. Wala lagi tayo oras, may text pa kayo dali. Ha? Sabahan. Your parcel is delivered today. Kanas? Please prepare 689. Parcel ko no, delivered today. Ito ayaw ko no today. Kuma na. Kwarta. Sige pa ko makainin. O yan ang bandi. Okay, wala kita yung oras sa ato ang balitang tulutulot serbisyo publiko sa adlaw nga Biyernes, Marso 20, tuwing 2026. Kaya nagyapon si Ronly Pines mayon kinyo ay guna-una ikaw na munga og dagsanga kay mamot gyapon ang panahon ikaw manglag mapapasig kalibutan na kini ang tigong sa kabus. Anak sa unang bisito parte nga 20 sa lungsod sa Lampanoyon, di anak sa Barangay Loy Pining Siyudad sa Tanay. Dahil salamat o happy weekend kanatong tanan. We trust in God, amping kanunay o uswag tanhay. Sigalan sa itong mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Ini ang iyong alagad sa kaanginan Roy Ibanez manabilit sa pagingon. Ang pagkamataro may magabayo sa sagana sa utapan ang pagpakasala may makapukan ining nasura. Salamat ng buntag na tanan.